Muling nagtipon-tipon ang mga lider ng bawat local government unit at kinatawan ng iba't ibang sangay ng gobyerno sa probinsya ng La Union sa first 100 days State of the Province Address o SOPA ni La Union Governor Mario Eduardo Ortega na ginanap sa Speaker Pro Tempore Francisco I. Ortega Convention Center sa San Fernando City. Kasabay ito ng 16th regular session ng 24th Sangguniang Panlalawigan sa pamumuno ni Vice Governor Eric Sibuma. Inilahad ni Ortega ang kanyang accomplishments sa unang 100 araw na panunungkulan bilang gobernador. Kabilang narito ang pagtugon sa pangangailangan para sa agarang pagbangon ng mga nasalanta ng sunod-sunod na bagyo, partikular na ang bagyong Emong na nag-iwan ng malawak na pinsala sa iba't ibang sektor sa probinsya. Iba't ibang medical program sa sektor ng kalusugan, pagbubukas ng processing and facility centers sa mga produkto ng mga magsasaka, pagpapalago sa ekonomiya sa tulong ng iba't ibang livelihood programs and job fairs, mga aktibidad sa pangangalaga sa kalikasan, scholarships sa mga learners sa probinsya, mga programa sa financial aids, mga infrastructure projects, at iba pa. Sa taong 2035, target na maging Center of Innovation and Growth sa buong Rehiyon 1 ang lalawigan ng La Union. I will not rate myself, but I will have to rate everybody working with me. And I think the cooperation, the commitment that I get, their dedication, I would put it at 10. Tanakita yung oray di bagyo. Did you see us sleep? We are all working together with media, together with everybody. So I cannot complain because even the citizen is playing their part in supporting our administration. Sa Tagalog nakakatabang puso. Isa rin sa bibigyang prioridad ng gobernador sa kanyang panunungkulan ang pagpapatayo ng mental health rehabilitation and treatment facility sa lalawigan dahil na rin sa tumataas na mental health issues sa mga kabataan. Nagado iti suicide, nagado iti depressed, especially with the cyber, etc. Nagito students tayo kada amin. And if they go seek treatment, nusikal lang ang pasyente, medyo nanginan. But you see, rehabilitation of mental or drug rehabilitation entails support system because that is part and parcel of the therapy that will be given. Nyat i-support system mo, your family, your friends, and everything. But if you go somewhere else, we don't have any facility like that here in our province. Although the province will be the one to instigate in its acquisition and probably to pull resources together, but I will have to rely and ask a memorandum of agreement with DOH and probably ITRMC to run it. Bagay na napakahalaga raw ayon na rin sa SK Chairman na si Larry ng Barangay Gana, Kaba. Isa po sa nakikita kong na nagdudulot ng pressure po sa mga kabataan, lalo na po dito sa aming barangay, is yung yung academic pressure po talaga. So marami pa akong mga kaibigan na nag-open up sa akin. So doon po talaga nag-umpisa hanggang sa patong-patong po na problema like sa family matters, financial, ganun po. So malaking tulong po talaga yung pagpapatayo ng rehabilitation. Makakatulong po talaga ito para sa mga kabataan kasi sa anxiety po talaga siya magsisimula hanggang dumagdag, depression, hanggat hindi po na nila kaya, doon na po sila mag-start na mag-think ng hindi po maganda sa kanilang buhay. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.